So guys, magandang tanghali. Tingnan mo mga tao ko, no? Lagpas na alauna. Pero akala siguro lang wala nang trabaho. Ano, magtrabaho pa tayo, di na. Ayan, no? Malupit tong electrician namin ngayon. Mahigsit na. Siguro nainitan yan. Nakatakip pa sa ulo. Malupit, oh. Mahigsit na nga. Tinakpan pa yung ulo. Ano kayang meron? Matindi talaga, oh. Ayan, oh. Yan yung ginawa niya ngayon, oh. Nabibingi daw siya. May bumili ako ng barrel gun, eh. Snake gun. Ano? Ito na yung biniran niya. Doon sa kabila, diretso. Doon sa dulo. Dami na siyang binili, guys, no? Malupit yan.